Karapatan ng isang nabayapang muslim sa kanyang kamag-anak, mga mahal sa buhay, na pag siya ay namatay ay may libing ng maayos, ayon sa turo ng mahal nating propeta Muhammad alayhi salatu wasalam. Una, dapat siya ay liguan ng buong-buong paglilinis sa kanyang katawan. Pangalawa ay balutan siya ng telang puti at pagkatapos nito ay siya ay dasalan ng kanyang mga kamag-anak humiling sa Allah subhanahu wa ta'ala na nawa siya ay patawarin sa kanyang mga pagkakasala at kasalanan at tanggapin nawa sa paraiso. Marapat lang at dapat na siya ay ilibing sa libingan ng kanyang mga kapatirang muslim at hindi nararapat na siya ay dapat sunugin o ilibing sa mga lugar na kung saan ito ay hindi sangayon sa turo ng mahal nating propeta Muhammad alayhi salatu wasalam. Dapat din na karapatan niya na siya ay may libing ng agad ito ang turo ng mahal nating propeta sallallahu alaihi wasallam kung saan naiulat ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu ani nabi sallallahu alaihi wasallam qal asriu bil janasah fa intaku salihatan fa khairun an tuqaddimunaha ilayhi fa intaku ghairu dhalik fa sharun an tadaunahu fi Ayon sa ulat ni Abu Hurairah, kalugdan nawa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na si Propeta sallallahu alaihi wasallam ay sinabi niya, maaari na dapat ay may libing agad ang sinumang mang namayapa o namatay na Muslim dahil kung siya ay mabuti kinalugdan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ito ang tunay na pinakamabuti sa kanya na may libing siya agad at kung ito naman siya ay masama, hindi kinalugdan ng Allah subhanahu wa ta'ala at makasalanan at narapat lang na hindi mabuti sa inyo na siya ay manatili sa inyong mga tahanan para siya ay paglamayan. Ayon sa mga pantas, maari ang namayapang muslim na ito isang araw o ilang oras maari na siya ilibing agad kung hindi nangangailangan ang sinumang mga kamag-anak niya na para sila ay maghantay. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ilibing siya ng mga isa o dalawang araw noong siya ay namayapa dahil sa maraming mga kadahilanan dahil sa isang propeta na kung saan ang turo niya at ang kung ano ang kanyang sinabi ang siyang ating susundan. Mga kapatid, ngunit sa pangkasalukuyang pangyayari ngayon sa pandemic na COVID-19, kung saan ang kalahat ng mga namamayapang kapatiran nating mga Muslim ay dumaraan sa hirap kung paano sila ilibing. Ang kagandahan po ng ating reliyong Islam ay ito ay reliyon na lumuluwag. Idha dhaqal amar idtasa. Pag humigpit ang isang bagay, ito ay lumuluwag. La darara wala dirara fil Islam. Hindi tayo nagpapahamak at huwag ka magpahamak sa Islam. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagsabi rin sa Quran na kung saan sinabi niya, na wala tulku bi aidikum ila and make not your own hands contribute to your destruction ang ibig sabihin po niyan nag-iingat tayo bilang isang muslim para hindi mahawaan ang anumang mga bagay na pwede tayo ay mapahamak sa pangkasalukuyan ngayon necessity permits prohibited dahil hindi siya pwedeng mailibing na kung saan sa mga nabanggit natin ayon sa mga pantas pwede siya ay magtayamom, balutan ng plastik at ilibing agad ng derecho na hindi na kinakailangan na nilalapitan pa at nagpapaalam pa ang kanyang mga kamag-anak. Dahil ang pinag-iingatan po natin dito ay, siya ay, sila ay mahawaan ng sakit na ito na dulot ng COVID-19. Maari sila ay magdasal pagkatapos na ito ay may libing, bisitahin ang kanyang libingan na dapat may mailibing ito sa lupa dahil tayo ay lahat galing sa lupa at siyang tunay na dapat din sadyang tayo ay babalik sa lupa. Mga kapatid na pananapalataya, sana po napulutan natin ang aral ang anumang ating naibahagi patungkol sa paglibing ng tamang paraan sa sinumang napayapang Muslim na nagbabalik loob sa kanyang Panginoon ang tunay na nag-iisang Diyos, ang Allah subhanahu wa ta'ala. Hanggang sa muli. Wa akhir da'wana anilhamdulillahi alamin.